Welcome to my YouTube channel. Ang gagawin po natin ngayon ay What's in my phone. Papakita ko po sa inyo ang mga apps sa aking cellphone. Ang cellphone ko nga pala ay MyPhone P1. Kaya simulan na natin. Ang una ay assistant. Calculator. Para pag may kukompute ka mga problem sa school, yan, may calculator ka na at sa gilid yung iba niya pang item. Calendar. Dito ako tumitingin ng mga ng mga kung may holiday sa bawat, kunyari January may holiday, dito ko tinitingnan. Tapos call apps, contact. Dito nire-record kapag may tumatawag o hindi ko nasasagot, dyan nire-record. At yan rin na tumatawag. And camera. Tapos CapCut. Dyan ako nag-edit ng mga vlog ko. Clock. Colorscape. Yung nagkukulay. Contact, drive. Ginagamit ko yung drive sa school sa pagpasa ng mga activities. Facebook. Sige, buksan natin. Ayan yung Facebook ko. Tapos Pulse, PM Radio, Gmail, Google, Instagram. Ayan po yung Instagram ko. Yan. Follow nyo na lang ako. Tapos, J.Org Library. Dito ako nagbabasa ng mga Bible. Sa namin, congregation, ganon. At dyan rin yung mga bantayan, ganon. Dina-download sa Lazada. Kasi dyan ako nag-online shopping. Maps. Message. Yung mga message ko lang yung puro TM. Yung puro TM lang yung mga message ko. Messenger. Opera Mini. Phone. Phone Keeper, yung naglilinis ng mga apps sa cellphone ko para anti-virus. And photos, bira lang ang mga picture daw mahilig. Play Movies and TV, Play Store. Diyan ako nagdadownload ng app. Setting, SimTalk, Toolkit, Sound Record. Hindi ako nagre-record. Hindi ako mahilig mag-record. TikTok. Okay. Tagal. Ay, wala po ba bakit ako nanonood ng TikTok ko. Guys, kilala niyo ba ito si Hazel? Ito si Prince Love. Private. YouTube Studio kasi nag-vlog nga ako dyan na tumitingin kung may like o subscribe o may comment. Zoom. Yung Zoom ginagamit namin sa pagdalo.
ng mga basta pagdalo. Ayun. Pagdalo-dalo, ganon. Pagdalo sa kongregasyon namin. Tapos, ayun lang yung laman ng cellphone ko. Tapos, screen capture pa pala. Huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa susunod kong video. Kung nagustuhan nyo tong video na to, mag-like kayo at kung may gusto pa kayong ipagawa sa akin, i-comment nyo para may ma-upload akong video dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching. Bye guys!